Oh, blow, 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 dali, blow, blow. Tatlo na. Yay! Ako, hala. Pa, sige na. Facility. Naku. Abutan mo si Tita Kuya Taro. Yan din ko. Yung hindi yan. Ito. Tingnan mo natin yata. Nasimpi na ako. Huwag mo na naman ipahalata. Nasimpi na ako din eh. Ay, okay, maingay. Video to, kitang-kita kayo. Hindi narinig kayo. Wala tayong sa... Si Daddy.